Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang sulat na ating bibigyang buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Erlinda mula sa Hawaii. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Erlinda at Artemio naman ang itawag nyo sa asawa ko. Sa ngayon, nandito pa rin ako sa Hawaii kasama ang mga anak ko. Pero ang aking asawa ay nandyan na sa Pilipinas. Kung anong dahilan, yan ang aking isasalaysay at naway pakapulutan ng aral ng ating mga tagapakinig. Hindi ako sasali sa politika hanggat hindi ko naririnig ang desisyon mo, Erlinda. Artemio, ang mga kababayan na natin ang humihikayat sa iyong tumakbo sa politika. Gusto nilang pagsilbihan mo sila dahil alam nila ang pagkatao mo. Erlinda, bibiguin mo ba ang mga kababayan natin? At isa pa, nasa lahi niyo ang pagiging politiko. Matagal na nanilbihan noon ang papa mo. Mahal na mahal ng mga kababayan natin ang pamilya nyo dahil maganda ang record nyo sa politika. Pero Erlinda, malaking responsibilidad ito kung sakaling magiging opisyal ako ng ating bayan. Wala kang hindi kakayanin, Artemio. Alam ko yan. Lalo pa at suportado ka ng pamilya mo. Lalong-lalo na ako na asawa mo.
Erlinda. Kaya hanggat maari, huwag mong bibiguin ang ating mga kababayan. Pinapangako ko, susuportahan kita. Lalo na at halatang halata na ang pagiging abusado ng ibang politiko sa ating bayan. Ano, Erlinda? Nakausap mo na ba ang aking anak? Opo, Papang. Anong naging desisyon niya? Pumayag pa? Opo, pumayag po si Artemio. Oh, mabuti naman. Magandang balita yan, Erlinda. Papang. Salamat sa iyo, Erlinda. Alam ko namang hindi mo ako bibiguin. Papang, gaya ng sinabi ko sa anak nyo, siguradong magugustuhan din ng mga kababayan natin ang pagsali niya sa politika dahil maganda ang naging record nyo noong naging politiko kayo. Mahal na mahal kayo ng mga natulungan yung kababayan natin. Salamat at nauunawaan mo yan, Erlinda. Wala kayong dapat ipag-alala sa akin, Papang. Noon pa man, hinanda ko na ang sarili ko dahil alam kong dadating ang ganitong sitwasyon. Ano? Kaya susuportahan ko ang pagsali ni Artemio sa politika. Bakit hindi ka kumikibo, Erlinda? Parang kinakabahan na ako, Artemio. Ano? Bakit? Kung kailan naman nasa kalagitnaan na tayo ng kampanya, ngayon mo pa sasabihin kinakabahan ka? Hindi ko din maintindihan ang sarili ko. Basta, palagi na lang akong kinakabahan. Hindi kaya nai-stress ka na dahil lagi kang sumasama sa akin sa pangangampanya? Ha? Ang mabuti pa siguro, dumito ka na lang sa bahay. Kami na lang ng mga supporters ko ang mangangampanya. Hindi bale, mabilis lumipas ang araw. Malapit na ang halalan. Kami na ang bahala. Basta, mag-iingat ka ha, Artemio? Oo, Erlinda. Para sa inyong mga mahal ko sa buhay, lagi akong mag-iingat. Counselor si Daddy? Oo, anak. Nanalo ang daddy mo. Siya ang may pinakamataas na boto sa katatapos na eleksyon. Wow, nanalo si Daddy! Nanalo si Daddy! Oo, anak. At nagpapasalamat ako sa Diyos dahil natapos ang eleksyon na walang masamang nangyari. Ha? Bakit naman may masamang mangyayari, Mami? Anak, meron kasing mga pangyayaring hindi maiiwasan tuwing eleksyon. At nagpapasalamat ako sa Diyos dahil natapos ang eleksyon na tahimik at walang masamang nangyari. Higit sa lahat, nanalo ang daddy mo. Pagkatapos manumpan ang daddy mo, isa na siyang ganap na counselor. Taong 2013 noon, Ate Emmy, hindi lang ako, kundi buong bayan ang nagbunyi sa pagkapanalo ni Artemio
bilang number 1 counselor sa aming lugar. Tulad nga ng sinasabi ko sa email ko, naunang nagsilbi sa aming bayan ang biyanan kong lalaki. Malinis ang record ni Papang, kaya matagal siyang nanilbihan. Una, bilang konsehal, bise-alkalde, hanggang naging alkalde. Sa mga tinakbuhan niyang posisyon, palaging landslide ang boto niya at ganyan din ang inaasahan ng karamihan sa aking asawang si Artemio. Nag-umpisa siyang counselor hanggang naging alkalde at mas mataas pa. Pero iba ang naging epekto nito sa aming mag-asawa. Diretsyong 2 linggo ng madaling araw ka umuwi, Artemio. Saan ka ba nagpupunta? Palagi nga akong nakikipagkita sa mga opisyalis ng mga barangay dito sa bayan natin. Ha? Bakit? Anong dahilan? Para sigurado na naman ang panalo ko sa susunod na eleksyon. Artemio, 2 taon pa lang ang nakalilipas mula nang nanalo ka dito sa bayan natin. Pero ang susunod na eleksyon na naman ang iniisip mo? Erlinda, tatakbo ako sa mas mataas na posisyon sa susunod na eleksyon. Ano? Kabago-bago mo pa lang na sumali sa politika, pero gusto mo lang tumakbo sa mas mataas na posisyon? Artemio, alam mo ba ang ginagawa mo? Bakit ba kasi mas magaling ka pa sa akin, Erlinda? Huwag mo nga akong pakialaman kung tungkol na sa pagiging politiko ko ang pinag-uusapan. Tandaan mo yan, Erlinda. Nagsisilbi na bilang opisyal ang iyong asawa, Erlinda. Dapat lang na maintindihan mo siya. Mamang, hindi madali ang maging asawa ng opisyal, Erlinda. Naranasan ko yan dahil halos 3 dekadang naging opisyal ang papang niyo. 9 na taon bilang konsihal, 9 na taon bilang bise-alkalde, at 9 na taon bilang alkalde. Akala ko napaghandaan ko na yan, Mamang. Pero hindi pa pala. Ha? Anong ibig mong sabihin, Erlinda? Magdadalawang taon pa lang na naninilbihan si Artemio, Mamang. Pero iba na ang napapansin ko. Iba na po ang nangyayari. Anong ibig mong sabihin? Alam kong malaki ang pagkakaiba ni Papang at ni Artemio kung tungkol sa politika ang pinag-uusapan. At naniniwala ako, Mamang, na matutuklasan niyo rin ang lahat pagdating ng tamang panahon. Takip silim pa ako naririto sa bahay niyo at naghihintay kay Artemio. Pero hanggang ngayong gabi na, wala pa rin siya. Nakatulog ng mga apo ko sa kahihintay sa kanya. Yan ang sinasabi kong malaking pagkakaiba niyo, Papang. Erlinda. Simula nang maging politiko si Artemio, marami na ang nabago sa kanya. Ibang-iba na siya ngayon. Ano? Palagay ko, meron na siyang ibang ginagawa. Hindi pwedeng haluan niya ng kalokohan ang pagsisilbi niya bilang politiko. Masisira siya kapag ganyan ang ginawa niya. Papa. Kausapin mong mabuti ang asawa mo, Erlinda. Hindi ko na siya mahihintay.
Lumalalim na ang gabi. Siguradong hinihintay na rin ako ng mamang niyo. Sino bang nagsabing hintayin mo ako? Sana, natulog ka na. Hindi ko naman dala ang kumot at higaan. Ano bang klaseng pananalita yan? Bakit ganyan ka na, Artemio? Wala namang masama sa mga tinatanong ko, hindi ba? Ang dami mong alam. Pagod na pagod ako. Pagkatapos, ganyan ang pagsalubong mo sa akin. Nakakabwisit ka na. Kapag ako ang napuno, palalayasin kita dito sa bahay. Ano? Kaya wag mong ubusin ang pasensya ko, Erlinda. Umayos ka. Asawa lang kita. Habang lumilipas ang panahon, simula nang maging politiko ang aking asawa, Ate Emmy, unti-unti nang nag-iba ang ugali niya. Grabe na siyang magsalita. Hindi man lang niya inisip kung ano ang magiging epekto ng mga sinasabi niya sa akin. Ganun pa man, nanatili akong responsableng asawa dahil kahit ano pa ang mangyari, kailangan kong gampanan ang responsibilidad ko bilang asawa. Yan ang palaging nakatanim sa aking isipan. Pinagpasensyahan ko ang pagbabago ng aking asawa. Pinagpasensyahan ko ang mga masasakit na salitang binibitawan niya sa akin tuwing tinatanong ko kung saan siya galing, kung bakit siya ginabi, at kung ano-ano pa. Pero dumating ang panahong hindi na ako nakapagtimpi at naubos na ang aking pasensya. Sasakyan ni Artemio ang nakaparada sa harapan ng restaurant na yan. Maaring may ka-meeting na naman siya dyan. Dyan pa naman sana ako magte-take out ng iuuwi kong pagkain namin ng mga bata. Pero teka, babae ang sumakay sa passenger seat. Napaka-sexing babae. At sigurado ako, hindi yan ang sekretarya ni Artemio. Dati na kayang nasa loob ng sasakyan niya ang asawa ko at inantay lang niya ang babaeng sumakay. Hihintayin kong makaalis ang sasakyan at ayun na si Artemio. Lumabas na rin sa restaurant at papunta na sa kanyang sasakyan. Talagang iba na ito. Hindi ako magpapahalata, pero susundan ko si Artemio at ang babaeng kasama niya. Mami, bakit hindi ka kumikibo? Jingjing, anak. Bakit po, Mami?
Huwag mo na akong alalahanin. Walang anuman ito. Pero Mami, bakit biglang naging ganyan ka? Dahil ba laging ginagabi si Daddy? Anak, alam kong hindi mo pa maiintindihan ang lahat. Kaya hindi ko muna maipaliliwanag sa'yo, anak. Mami? Basta ang gusto ko, palagi kang magpapakabait, ha? Tandaan mo yan, anak. Huwag mong kalilimutan ang mga bilin ko sa'yo. Kumpirmado, Erlinda. Totoo lahat ang sinabi mo sa amin ng mamang mo. Napatunayan na ninyo, Papang. Iba na talaga ang ginagawa ni Artemio. Hindi ko akalaing magagawa ni Artemio ang ganon. Akalain mo, ibinahay niya ang babaeng yun. Hindi man lang niya naisip kung ano ang mararamdaman niyong mag-ina. Hindi man lang niya binigyang halaga ang pamilya niya. Kakausapin ko si Artemio, Papang. Pipilitin kong maayos ang lahat upang hindi masira ang pamilya namin. Erlinda, salamat at napakamaunawain mo. Kung iba lang ang naging asawa ni Artemio, sigurado akong napakalaking iskandalo na ang nangyari at nakaladkad na sana sa kahihiyan ang pamilya natin. Hindi ako ganyang klase ng tao, Papang. Alam niyo yan. Pipilitin kong kausapin ang asawa ko. Pero kung hindi siya makikinig sa akin, patawarin niyo ako, Papang. Pero ngayon pa lang, magpapaalam na ako. Pupunta na lang kami ng mga bata sa Hawaii. Anong sinasabi mong may babae ako? Tumigil ka nga, Erlinda. Ano ba namang klaseng pagsasalita yan, Artemio? Hindi ka naman dating ganyan. Dati, napakamahinahon mong magsalita. Pero ngayon, kaya mo na akong pagsalitaan ng masama. Oo, dahil nakakasawa ka na. Puro ka hinala. Nakakabwisit ka na. Eto, tingnan mo ang mga larawan nyo sa cellphone ko. Ako mismo ang kumuha ng mga larawang yan. Ano? Sige, kunin mo itong cellphone ko at tingnan mo ang larawan nyo ng babae mo. At saka mo ipamukha sa akin na naghihinala lamang ako. Sige, kunin mo, Artemio. Dahil iiwanan ko rin sa iyo ang cellphone ko para wala na tayong communication sa isa't isa. Anong ibig mong sabihin? Talagang nagbago ka na, Artemio. At ayaw kong makalakhan ng mga batang masamang ginagawa mo. Aalis na kami. Pupunta na kami sa Hawaii. Ano? Baka sakali sa pag-alis namin, mararamdaman ko kung meron pa akong natitirang pagmamahal para sa iyo. At ganon ka rin sa amin ng mga anak mo.
Masakit man ang naging desisyon ko, Ate Emmy, pinanindigan ko yon. Baka sakaling sa nangyaring yun, makapag-isip ng tama ang aking asawa. Pero nagkamali ako. Sa halip na magbago si Artemio, hindi, Ate Emmy. Dahil nalaman ko na nagsasama na sila ng babae niya simula nang pumunta kami dito sa Hawaii. Palaging tumatawag sa akin ang aking biyenan na lalaki at sa kanya ko nalalaman ang lahat ng nangyayari kay Artemio. Palagi din siyang humihingi ng kapatawaran dahil sa ginawa ng kanyang anak. Pero paulit-ulit kong sinasabi na hindi niya kasalanan ang kasalanan ng asawa ko. Alam kong sa mga susunod na halalan dyan sa Pilipinas, tatakbo sa mas mataas na posisyon ang aking asawa. Pero pakiramdam ko, wala na akong pakialam dahil pinagpalit na kami ni Artemio sa politika at sa babae niya. Ano man ang mangyari, Ate Emmy, isa lang ang nasisiguro ko. Napatawad ko na si Artemio dahil siya pa rin ang ama ng aking mga anak. Ang hindi ko alam ay kung maibabalik ko pa ang pagmamahal ko sa kanya dahil sa nangyari sa aming estado. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Erlinda. Erlinda, salamat din sa pagbabahagi ng iyong karanasan. Alam mo, maraming pangyayari sa buhay natin ang hindi natin inaasahan. Maraming bagay ang bigla na lang magbabago, tulad ng pagbabago ng iyong asawa. Mabait at responsable, pero nagbago nang nagkaroon ng impluwensya. Iba't ibang kapalaran ang dumarating sa ating buhay, Erlinda. Pero lahat ng kapalarang dumarating sa atin, tayo ang dapat magmaniobra kung ito'y para sa ating kabutihan o kaya'y para sa ikasasama natin. Sa panig ng iyong asawa, nagpadala siya sa hindi mabuting bunga ng kapalarang dumating sa kanya, kaya hindi naging mabuti ang nangyari sa estado ninyong dalawa. Kagaya nga ng sinabi mo, ginawa mo naman ang lahat para maisalba ang estado nyo, pero namili na si Artemio at hindi niya kayo pinili. Ang masasabi ko lang, napakabuti mo, Erlinda, dahil bukas ka sa pagpapatawad. At na kay Artemio na yan kung magbabago pa siya o mananatili na lang siya sa kasalanang kinasasadlakan niya ngayon. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Sa isipan ang mga pagsubok na karanasan, ligaya at lumbay, nagbibigay Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay mula kay Makoy na tubong Isabela pero naninirahan sa Metro Manila. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, isa ako sa mga nakikinig sa drama nyo noong ito ay nasa radyo pa.
At ngayon, lagi akong nakaabang sa mga upload nyo sa YouTube. Itago nyo na lang ako sa pangalang Makoy. Taga Isabela ako, pero dito ako nakatira sa Maynila dahil sa trabaho ko. 3 kaming magkakapatid at ako ang pangalawa. Hindi nakapagkolehiyo ang aking panganay na kapatid dahil sa hirap ng buhay namin sa probinsya. Sana'y mabigyan din ng pagkakataong maisadula ang aking kwento at makapag-iwan ako ng inspirasyon sa mga tagapakinig. Makoy anak, alam mo naman kung gaano kahirap ang buhay natin. Kaya hindi namin may papangako na makakapag-aral ka pa sa kolehiyo. Yan ang ikinalulungkot ko, Nay. Lalo na't gustong-gusto ko talagang mag-aral at makamit ang mga pangarap ko sa buhay. Anak, Gusto ko pong makaahon tayo sa hirap. Gusto ko po kayong bigyan ng magandang buhay ni Itay. Kaya gusto ko pong mag-aral. pero anak, alam mo rin kung anong buhay meron tayo. Nag-aararo lang kami ng lupa ng tatay mo. Ang kinikita namin, hindi sapat sa pang-araw-araw nating pangangailangan. Nay? Kaya ngayon pa lang, ipinapaunawa na namin sa iyo, anak. Talagang hindi ka namin kayang pag-aralin ng kolehiyo. Basta, hindi ako mawawalan ng pag-asa, Nay. Gusto ko talagang mag-aral. Gusto ko pong makapagtapos. Tiyak na matutuwa ka sa sasabihin ko sa iyo, Makoy. Ano po yun, Tay? Nakausap ko ang bunsong kapatid ko. Yung tiyahin mong nasa Maynila. Si Tiang Olga po, Tay? Oo, anak. Sinabi ko sa kanya na gusto mong magkolehiyo. Tutulungan ka raw niya. Talaga po, Itay? Oo, anak. Titira ka doon at siya na ang magbabayad sa tuition fee mo. Pero kami pa rin ng nanay mo ang magpapadala ng allowance mo. Gusto ko yan, Tay. Pero, ano pong desisyon nyo? Di pumunta ka, anak. Gusto mong mag-aral, hindi ba? Pero ang allowance ko po, baka mamroblema po kayo. Gagawan namin ng nanay mo ng paraan ang allowance na ipapadala namin sa iyo. Ang mahalaga, may matitirhan ka roon at may pambayad ka ng tuition. Sa bagay, Tay, gusto ko po yan para makapag-aral po ako sa kolehiyo. Natutuwa akong nakatawag kayo, Nay. Kumusta kayo dyan? Mabuti naman, anak. Buti nakapag-remedyo kami ng load para matawagan ka. Nay? Nagtataka ka siguro, anak, na ilang buwan na kaming hindi nagpapadala ng allowance mo. Opo, Inay. Pero naiintindihan ko po. Nahihirapan lang talaga ako pag wala akong allowance. Alam niyo naman po, tirahan at tuition fee lang ang sagot sa akin ni Tita Olga. Ikinalulungkot kong sabihin sa iyo, pero hindi ka na talaga makakapagtapos ng kolehiyo. Ha? Nay? Nahihirapan na talaga kami ng tatay mo. Halos hindi na kami kumakain ng kapatid mo dito tuwing nagpapadala kami ng allowance mo. Kaya kailangan mo nang tumigil, anak. Ano? Pero sayang naman po ang naumpisahan ko. At isa pa, gusto ko po talagang makapagtapos. Kung titigil man ako, maghahanap po ako ng trabaho dito para makapag-ipon at makapag-aral din ako. Ganyan na lang ang gagawin ko, Nay.
anak, kumusta ang napasukan mong trabaho? Saan ka nga ba nagtatrabaho? Slaughterhouse ng manok, Tay. Dito ako nagtatrabaho. Oo nga pala. Kumusta ka naman dyan? Mahirap ang sitwasyon ko dito, Tay. Bakit anak? Anong nangyayari sa'yo dyan? Grabe ang amo ko dito. Magsisimula kaming magtrabaho sa slaughterhouse 12:00 ng hating gabi hanggang 8:00 po ng umaga. Pagkatapos ng trabaho namin sa slaughterhouse, pinapapunta po kami sa Bulacan para magsaka sa kanyang lupa. Ano? Sobra naman yan anak. Paano ka pa makakapagpahinga niyan? Halos wala na nga kaming pahinga, Tay. Masyado rin akong minamaliit ng bayaw niya dahil nga galing ako sa ibang lugar. Malapit na nga akong hindi makapagtimpi, Tay. Ano? Kung ganyan rin lang, umuwi ka na lang dito anak at baka mapasubo ka pa dyan. Dahil sa mga pangyayari sa trabaho ko, Ate Emmy, at dahil sa sinabi ng tatay ko, umuwi ako sa lugar namin. Nang makabalik ako sa Isabela, nagtrabaho ako sa bukirin, namitas ng mga gulay at mais, nagtanim at nag-ani ng palay. Akala ko hindi na ako makababalik sa kolehiyo. Pero sa tulong ng isang opisyal sa aming lugar, naging scholar ako at nakapag-aral ng BS Business Administration sa tulong ng LGU sa aking lugar at sa pagsisikap ko na rin. Pero nung nag-OJT na ako, ganito ang mga pangyayari. Nakautang ka ba ng perang gagamitin ni McCoy para sa OJT niya? Hindi nga eh. Ha? Pinuntahan ko na ang mga taong inaasahan kong makakapagpahiram sa atin. Pero wala akong nautang. Kinapalan ko na rin ang mukha ko at nagpunta ako sa 5-6 para lamang manghiram. Pero napahiya ako. Ha? Anong ibig mong sabihin? Ang kapal daw ng mukha kong mangutang, pero wala naman daw akong maipambabayad. Ha? Mabuti raw sana kung may ari-arian tayo para may mahila sila kung hindi ako makabayad ng utang ko. Pero wala rin naman. Grabe naman ang pagsasalita nila sa iyo. Talagang grabe sila. Nahihirapan na nga tayo sa buhay. Lalo pa nila tayong minamaliit. Kawawa naman si Itay. Para sa OJT. Hindi na nga siya pinautang. Pinahiya pa siya. Nakakaawangan yun ng tatay ko ngayon. Napagod siyang naghanap ng mauutangan para sa akin. Pero nabigo. Napaupo na lang siya sa harap ng pinto dahil sa sobrang kalungkutan. Pero hindi ako papahig na panghinaan ako ng loob dahil sa mga pangyayaring ito. Wala naman daw. Gagawin kong inspirasyon ng mga pinagdadaanan namin ngayon para magtagumpay ako. Kung may ari-ari. Oo. Sisikapin kong matulungan ng mga magulang ko. Hindi ko sila pababayaan.
tutulong ako para makaahon kami sa hirap. Tutulungan ko si Itay na maghanap ng mauutangang pera para may gamitin ako sa OJT. Malapit ko nang makamit ang mga pangarap ko, kaya hindi ako dapat sumuko. Hindi ako susuko. Nay, Tay, salamat sa tulong nyo. Dahil sa inyo, nakapagtapos na ako ng kolehiyo. Anak, ikaw ang pangunahing dahilan kung bakit ka nakapagtapos. Kaya kung hindi ka nagpursige, hindi ka nakapagtapos. Tama ang nanay mo. Dahil din sa pagsasakripisyo mo at pagpupursige, kaya ka nakapagtapos, anak. Huwag po kayong mag-alala. Hahanap po agad ako ng trabaho, Tay, Nay, para maiahon ko na kayo sa hirap. Salamat naman, anak. Oo, anak. Salamat at hindi ka nagpadala sa mga negatibong pangyayari. Hindi ka nagpa-apekto sa mga nagsasabing hindi magbubunga ang pagsusumikap mo. Kaya ngayon, nakapagtapos ka na. At hindi ko inayaang maapektuhan ako, Itay. Sabi ko nga sa inyo, gagawin ko ang lahat para maiahon ko kayo sa hirap. Salamat, anak. Umaasa kami sa mga pangako mo. Sana matupad lahat ang mga pinapangarap mo. Huwag mo sana kaming pababayaan, anak. Talagang hindi po, Nay. Hindi ko po kayo pababayaan. Tay, pasensya na po kayo. Nakapasok nga ako sa Rural Bank, pero hindi po sapat ang sweldo ko para matulungan ko kayo. Makoy, anak ko. Ang sabihin mo, talagang wala kang silbi. Nangako ka na tutulungan mo kami. Iaahon mo kami sa hirap. Pero wala rin palang mangyayari. Tay. Buwisit talaga. Makoy, anak. Huwag mo na lang pansinin ang inay mo. Wala naman. Pabayaan mo na lang siya. Biglang nagbago ang pakikitungo sa akin ng nanay ko nung nakapagtrabaho na ako. Pero hindi ko pa rin sila natutulungan, Ate Emmy. Lagi niya akong sinasabihan ng mga masasakit na salita. Wala daw akong kwentang anak dahil hindi ko sila matulungan at umabot pa sa puntong tinataboy na ako ng nanay ko. Pero sa kabila ng lahat ng iyon, hindi ko na pinansin at inintindi ko na lang ang nanay ko dahil malamang pagod na siya sa hirap ng buhay. Hindi rin ako nagtanim ng sama ng loob dahil nanay ko siya. Hanggang sa naisipan kong kumuha ng entrance exam ng PNP sa Napolcom dahil naisip ko
na kung makapasok ako sa gobyerno at mabibigyan ako ng magandang pagkakataon, ay posibleng makakuha ako ng permanenteng trabaho. Nay, malapit na po ang exam ko. May pa-exam-exam ka pang nalalaman. Wala ring kwenta yan kasi wala ka ring silbi. Grabe naman kayo, Nay. Imbis na palakasin niyo ang loob ko, ganyan pa ang sinasabi niyo sa akin. Sumasagot ka pa. Wala kang respeto. Wala kang respeto sa akin bilang nanay mo. Alam mo pong may respeto ako sa iyo, Nay. Pero kayo po... Ay nako, walang magandang kahihinat na ng buhay mo dahil wala kang respeto sa akin na nanay mo. Tandaan mo ang sinabi ko. Wala kang mapapala kung wala kang respeto. Nakakahiya kung alam ko lang na magagawa mo sa akin ito. Pinisa na lang sana kita ng maliit ka. Grabe naman ang mga sinasabi ni Nanay. Diyos ko, huwag mo po akong pabayaan. Bigyan mo po ako ng lakas ng loob. Huwag mo akong hayaang panghinaan ng loob. Higit sa lahat, huwag mo po akong iiwan, Panginoon. Huwag mong hayaang mawala ang pananalig ko sa iyo dahil sa mga pangyayaring ito. Huwag mo po akong pababayaan, Diyos ko. Nakapasa ako sa PNP entrance exam. Masaya ako para sa iyo. Binabati kita, anak. Salamat, Tay. Pero kailangan ko pong pumunta sa Maynila para sa training. O sige, anak. Magre-remedyo ako ng perang gagamitin mo. Huwag mo nang isipin yun, Tay. Ang hiling ko na lang, huwag mo sanang pabayaan ang sarili mo. Ganon din si Inay at ang mga kapatid ko. Anak. At palagi niyo sana akong isama sa mga panalangin niyo para makapasa ako sa training ko, para maging isang ganap na pulis ako. Huwag kang mag-alala, anak. Lagi kang kasama sa panalangin ko. Lagi kong hinihiling sa Panginoon na tulungan kang abutin ang mga pangarap mo sa buhay. Tay? Minsan ko pang ipapakiusap sa iyo, Makoy. Huwag mo sanang kamumuhian ang inay mo. Huwag mo nang alalahanin yan, Tay. Hindi po mangyayari ang iniisip nyo. Kahit kailan, hindi ko po magagawang kamuhian si Inay. Patawad din po kung nasagot ko siya noon. Pero hindi po nawala ang respeto ko sa kanya. Higit sa lahat, ang pagmamahal ko sa kanya bilang ina ay hindi nawala. Naiintindihan kita, anak. At patnubayan ka nawa ng Diyos sa training mo sa Maynila. Ano pang hinihintay mo? Magbihis ka na at pupunta na tayo sa Maynila. Bakit? Ano bang iniisip mo? Nahihiya akong magpakita sa anak natin. Bakit ka naman mahihiya? Dapat lang na naroroon ka sa panunumpa ng anak natin bilang isang ganap na pulis. Kung ano man ang nangyari sa nakaraan, hindi na yun mahalaga. Ang mahalaga ay ang ngayon at ang kinabukasan. Maraming sakripisyong ginawa si Makoy bago niya nakamit ang kanyang pangarap. Kaya dapat lang na sinusuportahan mo siya bilang kanyang ina. Yun na nga. May mga nangyari noong nakaraan. Nawalan ako ng Huwag kang mag-alala.
Matagal nang kinalimutan ng ating anak yan. Ang mahalaga, nariyan tayo para tunghayan ang pagiging ganap na pulis ni McCoy. Nay, nagsweldo na ako. Eto po. Oh, Nay, bakit nakatingin ka lang sa akin? Tanggapin mo na po itong pera. Panggastos at pambili ng mga kakailanganin natin dito sa bahay. McCoy, anak. Kasi... Nay, ano ba? Ba't nakatayo ka na lang dyan? Kunin mo na po itong pera. Nay, niyakap mo ako? Patawad, anak. Patawad. Bakit, Nay? Bakit ka humihingi ng tawad sa akin? Ano po bang nangyari? Ang laki ng kasalanan ko sa iyo, anak. Nay, ano bang kasalanan ang sinasabi mo? Wala po akong alam na kasalanan mo sa akin. Meron. Malaki ang kasalanan ko sa iyo. Nawalan ako ng tiwala sa mga pangako mo sa amin ng tatay mo nung graduation mo. Minaliit kita, anak. Inapi kita. Yun po ba? Nay, huwag niyo na pong isipin ang mga nangyari noon. Nakalimutan ko na po yun. Wala po kayong kasalanan sa akin. Kaya hindi kayo dapat humingi ng tawad. At huwag na kayong umiyak. McCoy, anak. Ang mahalaga, Nay, natupad ko na ang pangako ko sa inyo. Tutulungan ko kayo. At sisiguruhin kong maiaahon ko na kayo sa hirap. Pangako po yan, Inay. Ilang taon na akong nakatira dito sa Metro Manila dahil 2016 pa ako na-assign dito bilang pulis. Breadwinner ako ngayon ng aking pamilya at tinutulungan ko ang aking nakababatang kapatid sa kanyang pag-aaral. Kasama ko ang napangasawa ko dito sa Maynila pero wala pa kaming anak. Ganun pa man, masaya kami. Dahil alam naming pareho na mabibiyayaan din kami ng anak. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, McCoy. Una sa lahat, McCoy, binabati kita. Congratulations! Marami kang pinagdaan ng hirap bago mo naabot ang mga pangarap mo. At alam mo kung bakit hindi ka nabigo? Dahil matibay ang pananalig mo sa lumikha at may mabuti kang puso. Isipin mo na lang, ang sarili mong ina ay nawalan ng tiwala sa iyo at muntik ka ng usigin. Pero kahit ganon, napanatili mo ang pagmamahal mo sa kanya, lalo na ang pananalig mo sa lumikha. Kaya ngayon, tinatamasa mo na ang bunga ng lahat ng iyong sakripisyo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas.
Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Maki na nasa Saudi pero mula sa lalawigan ng Cagayan. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago nyo na lang ako sa pangalang Maki. Kasalukuyan po akong nasa Pilipinas dahil mahirap bumiyahe dahil sa pandemic. Simula nang mag-abroad ako, maraming beses na akong pabalik-balik. Sa panahon ng pandemya, nakita ko itong YouTube channel nyo kung saan mapapakinggan ang karanasan ng aking mga kapwa tagapakinig, lalo na ng mga OFW. May karanasan din akong nais kong may sadula at sana ay makapag-iwan din ako ng aral sa inyong mga tagapakinig. May kaya ang pamilya ko, ate, dahil bukod sa business-minded ang nanay ko, government employee din ang tatay ko. Kaya nakatapos ako ng pag-aaral na walang problema. Nagkaroon ako ng girlfriend, pero nung nangibang bansa siya, ikinasal siya sa iba. Ang dahilan niya, hindi kami bagay dahil para akong langit, samantalang sila raw ay lupa dahil mahirap lang sila. Hanggang sa nagka-girlfriend ulit ako, pero medyo maarte at suplada. Sisimulan kong magsalaysay noong bisperas ng aming kasal. Bakit ganito? Bukas na ang kasal namin ni Magda. Pero iba ang pakiramdam ko. Parang ayoko na siyang pakasalan. Lalayas na lang yata ako para hindi na matuloy ang kasal namin bukas. Maki, anak, anong ginagawa mo dito? Ha? Papang? Bakit nandito ka sa gilid ng kalsada? Kanina pa kita hinahanap. Papang, huwag na lang kaya nating ituloy ang kasal. Ano? Bakit, anak? Ano ang dahilan? Para po kasing nagdadalawang isip akong pakasalan si Magda. Parang ayoko na. Bakit naman? Hindi ko rin alam, Papang. Basta, huwag na lang kaya nating ituloy. Maki, anak, makinig kang mabuti. Nakahanda na ang lahat. Nakatay na ang mga baboy para sa handa niyo bukas. Kaya hindi pwede ang sinasabi mo. Dapat lang na matuloy ang kasal.
Napakabait ka kila Magda, anak. Mamang, Oh, bakit, Maki? May problema ba? kung maaari sana, ayokong tumira kila Magda, Mamang. Ano? Bakit naman, anak? Mamang, isipin niyo naman, ako ang lalaki. Ako ang makikitira sa kanila. Akala ko ba na pag-usapan nyo ng mabuti ang bagay na yan? Anak, pagtapos na kayong nag-usap, dapat matupad ang napagkasunduan nyo. Ang hirap pag yan ang pinagtatalunan yung dalawa. Kaya maghanda na kayo. At huwag mong kalimutan ang mga bilin namin sa iyo kapag nakatira ka na sa mga biyanan mo. Sobrang hirap naman nito. Hindi ko pa nasusubukang magsaka simula nang magkamalay ako. Pero dito kila Magda, kailangan kong magsaka para lang mabuhay. Hindi ako sanay sa ganito. Kakausapin ko si Magda. Mas gugustuhin ko na lang magtrabaho sa abroad. Mas malaki pa ang sahod ko. Nakapagtapos ako ng pag-aaral. Hindi ganito na maghapon akong nasa bukid. Napakaliit pa ng kita ko pagdating ng anihan. Mangingibang bansa na lang ako. Ano, Magda? Kumusta na ang pamilya mo sa apartment na inupahan ko dyan sa lungsod? Mabuti naman kung komportable kayo ng mga magulang mo dyan. Kumusta nga pala ang pag-aaral mo? Pagbutihin mo ang pag-aaral mo para makapagtapos ka. Huwag kang mag-alala. Ako ang bahala sa lahat. Oo nga pala, pinadalhan ko sina Mamang at Ano? Galit ka dahil nagpadala ako kina Mamang at Papang? O sige. Pasensya ka na. Huwag kang mag-alala. Hindi ko na sila padadalhan ng pera. Yan ang pinakaayaw ko kay Magda, Ate Emmy. Madamot siya. Nagagalit siya sa akin kapag nagpapadala ako ng pera sa mga magulang ko. Tama naman siya na may kaya ang mga magulang ko at hindi nila kailangan ang pera. Pero ayoko talaga ang ganong ugali ni Magda. Akalain mo, ate, pinag-aaral ko siya. Umuupa pa ako ng apartment na tinitirhan nila ng mga magulang niya sa lungsod. Lahat gastos ko. Pero nagagalit siya kapag nagpapadala ako sa mga magulang ko. Ganun pa man, nagpasensya ako, Ate Emmy,
dahil may anak na kami ni Magda. Sa kabila ng kasaganaan ng buhay na ibinibigay ko kay Magda, natuto pa rin siyang manlalaki. Napatunayan ko yun, hindi lang isang beses, kundi 2 beses ko itong napatunayan. Kaya ang pagiging mag-asawa namin nasira at nagkahiwalay kami. Sinabi ko na lang sa kanya na susuportahan ko na lang ang aming anak kahit hindi ako sigurado kung ako nga ang ama ng pangalawang anak niya dahil nasa Saudi ako noong nabuntis siya. At isa pa, hindi ko kamukha ang bata. Sa paghihiwalay namin, natuto akong uminom, magsugal at mambabae. At dala-dala ko ang ugali kong yun hanggang sa pagbakasyon ko dito sa Pilipinas. Ngayong hindi ka nalasing, pwede ba tayong mag-usap, Maki? Bakit, Mamang? Masama ang ginagawa mo, anak. Pag-iinom at pambababae na lang ang inaatupag mo. Mamang? Nagbago ka na, anak. Bakit ganyan? Hindi mo man lang maisip na pasyalan ang mga anak mo sa lugar nila Magda. Mamang, hindi ko na asawa si Magda. Hiwalay na kami. Maki. At isa pa, hindi naman po ako pumapalya sa pagbibigay ng sustento sa mga bata. Kahit na hindi ako sigurado kung ako nga ang ama ng bunso niyang anak. Dahil nanlalaki naman siya. Kaya hindi ko na po kasalanan kung ganito ako ngayon. Kasalanan ni Magda dahil niloko niya ako. Niloko ako ng babaeng yon. Ay, nangungunsumi ako kay Maki. Hindi lang ikaw, maging ako man. Nagbago na ang anak natin. Kung gaano siya kabait nung binata pa siya, yun naman ang sama ng ugali niya ngayon. Oo nga, ang ayoko ay ang mga ginagawa niya sa mga babae. Pinaglalaroan niya ang mga babae. Kaya ngayon, habang nandito siya sa Pilipinas, 2 babae ang nag-aagawan sa kanya. Sina Fiona at Jana. Pero kung ako lang ang masusunod, gusto ko si Fiona para kay Maki dahil mabait siya. Ako rin. Siya rin ang gusto kong pumalit sa dating asawa ni Maki. Si Fiona ang pipiliin ko dahil nakita ko ang ugali niya. Dahil sa 1 buwan niyang pagtira dito sa bahay. Tama ka. Magaling siyang tumulong sa mga gawaing bahay. Samantalang palaban si Jana. Biruin mo yun. Ilalaban daw niya ng patayan si Maki. Ay, yan ang hirap. Si Maki lang ang makalulutas sa problemang ito. Siya lang. Mamang, mabait nga si Fiona. Pero meron siyang nagawang hindi ko nagustuhan. Ano bang nagawang mali ni Fiona noon? Hindi namin napansin ng papang mo nung tumira siya dito sa bahay. Ako lang ang nakapansin, Mamang, nung tumira ako sa lugar nila. Ano ang hindi mo nagustuhan kay Fiona, anak? Hindi niya sinabi ang totoo sa mga magulang niya.
Ipinakilala niya ako sa lugar nila bilang binata, hindi bilang dating may asawa. Ha? Ganon ang nangyari, Mamang. Kaya ayoko na kay Fiona. Kahit pa sabihin niyong siya ang gusto niyong ipalit ko kay Magda. Naghiwalay din si Maki at Fiona. Paano? Inuwi niya na dito si Jana, kaya naghiwalay sila ni Fiona. Matapang din si Jana. Wala siyang kinatatakutan. Handa niyang ipaglaban si Maki. Diyan niya natalo si Fiona. Dahil si Fiona, sumuko agad. Ayaw daw niya ng gulo. Kahit sino naman, kung ako rin ang nasa kalagayan niya, iiwas na lang ako kaysa lagi akong nakikipag-away dahil lang sa isang lalaki. Ang hirap. Parang walang anuman kay Maki ang mga nangyayari. Sabi ko nga noon, si Maki lang ang makakaayos ng lahat ng mga nangyayari sa buhay niya ngayon. Siya lang at wala nang iba. Sa maikling salita, si Jana ang nakasama ko. Noong una, maganda pa rin ang relasyon namin ni Jana, lalo na't nag-ampon pa kami ng isang anak na ipinangalan pa sa akin ni Jana. Pero nang lumaon, lumabas ang tunay niyang ugali. Ramdam kong mahal niya ako. Ngunit naging bastos siya dahil nagawa na niyang bastusin ang mga magulang ko. Gusto rin niyang ipangalan ko sa kanya ang lahat ng naipundar ko dahil natatakot siyang maagaw ito ni Magda, ang legal kong asawa. Para lang makaiwas sa away, hindi na ako kumibo, Ate Emmy. Maki, akala ko ba aayusin mo na ang annulment nyo ng dati mong asawa? Ha? Paano tayo magpapakasal kung hindi annulled ang kasal nyo ng Magda na yun? Jana, wala akong oras para asikasuhin yan. Alam mo namang masyado akong abala. Ano ka ba? Maaasikaso mo yan kung gusto mo. Pero kung ayaw mo, wala talagang mangyayari. Bakit naman ayoko? Gusto ko, pero wala lang akong oras. Alam mo namang pabalik-balik ako sa ibang bansa. Yan ba talaga ang dahilan? O mahal mo pa rin si Magda na dati mong asawa? Pwede ba, Jana? Ayoko nang pag-usapan pa ang manlolokong babaeng yon. Hindi ko na mahal si Magda, kaya ayoko nang pag-usapan. Jana, nasaan ka ba? Jana! Bakit ba? Tawag ka ng tawag. Jana. Ano bang kailangan mo? Ay, nakakainis ka. Paabot naman ng gamot na Na naman! Yan lang hindi mo pa kayang gawin kahit nasa tabi mo na.
Kunin mo na. May ginagawa ako. Ano bang ginagawa mo? Basta, may inaasikaso ako. Istorbo ka. Grabe naman si Jana. Hindi man lang niya ako maalagaan. Samantalang alam niyang may sakit ako. Ang kinikita ko na lang pag nasa abroad akong importante sa kanya. Hindi man lang niya ako maasikaso pag ganitong may sakit ako. Ano? Nakipaghiwalay ka na kay Jana? Opo, Mamang. Bakit, Maki? Anong nangyari? Ilang taon na kayo. Nag-ampun pa kayo ng itinuring ninyong sarili ninyong anak. Hindi ko na pumatiis ang ugali ni Jana, Mamang. Bukod sa mayabang, masungit pa. Kayo nga ni Papang, binastos niya. Higit sa lahat, yung mga material na bagay lang na kaya kong ibigay sa kanya ang mahalaga. Anak. Alam niyo yan, Mamang. Kasi lahat ng naipundar namin habang nagsasama kami, naipangalan lahat sa kanya. Yun na nga, anak. Paano na ang mga naipundar mo na nakapangalan lahat sa kanya? Material na bagay lang yon, Mamang. Sa kanya na ang lahat ng yon kung gusto niya. Ang mahalaga ngayon, hiwalay na kami. Anong plano mo ngayon, anak? Gaya ng dati, Mamang. Mangingibang bansa ulit ako. Magtatrabaho ulit ako sa abroad. Kumusta na kayo, Mamang? Miss na miss ko na kayo. Mabuti naman, anak. Bakit hindi mo naman sinabi na uuwi ka pala? Gusto ko kayong sorpresahin. Nasaan si Papang? Alam mo naman ang trabaho ng papang mo. Government employee siya. Kaya wala siya dito sa bahay. Nasa trabaho. Ah, oo nga pala. Oh, kumusta na kayo, Mamang? Mabuti naman, anak. Ikaw ang dapat naming kumustahin. Alam niyo po, sobrang saya ko. Napansin ko nga. At hindi lang yan, anak. Ano pa, Mamang? Magalang ka nang magsalita. Bumalik ka na sa dati, anak. Yung mabait at magalang na Maki na anak namin ng papang mo. Pasensya na kayo, Mamang. Nagbago lang ako noon dahil sa mga nangyari sa buhay ko. Pero ngayong nahanap ko na ang sarili ko, napag-isip-isip ko na ang mga maling nagawa ko noong miserable ang buhay ko. Maki, anak. At si Ashley po ang dahilan, Mamang. Ha? Ashley? Sinong Ashley? Girlfriend ko, Mamang. Huwag po kayong mag-alala. Makikilala niyo rin siya. Siya ang girlfriend ko na tumulong sa akin na mahanap ang sarili ko at bumalik sa dating ako.
Nakarelasyon ko na noon si Ashley pero naghiwalay kami dahil kay Jana. At nung nagtagpo ulit ang landas namin, naramdaman ko na siya talaga ang para sa akin. Mabait at humble si Ashley na isa ring OFW kagaya ko. Sa ngayon, matibay na ang relasyon namin ni Ashley at nag-uumpisa na kaming gumawa ng sarili naming pamilya. Ang dating asawa kong si Magda ay may anak na sa ibang lalaki, kaya plano kong asikasuhin ang annulment namin para makasal kami ni Ashley. Nagpakasal na rin si Jana sa iba, kaya naniniwala akong magiging tahimik ang buhay ko kasama ang nobya ko. Gaya nga ng sinabi ko sa unang bahagi ng aking sulat, ate, kasalukuyan akong nandito sa Pilipinas at inaayos ang mga dapat kong asikasuhin. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Maki. Maki, salamat din sa pagbabahagi ng iyong kwento. Naging komplikado ang iyong karanasan dahil marami kang pagsubok na pinagdaanan bago mo nahanap ang talagang para sa'yo. Sa tingin ko, wala naman talagang hadlang sa mga plano nyo ni Ashley dahil gaya nga ng sabi mo, may ibang pamilya na ang ex-wife mo at si Jana na naging partner mo ay nagpakasal na rin sa iba. Ang gusto ko lang ipaalala sa iyo ay ang obligasyon mo sa mga anak mo mula sa una mong asawa dahil mahirap kung pababayaan mo sila. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di mabubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga nakaraan, bakas ng lumipas. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Manette na nasa Dubai. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Manette at nagtatrabaho ako sa isang restaurant dito sa ibang bansa. Pangatlong beses ko nang ibang bansa, Ate Emmy. Noong una, sa Hong Kong, pangalawa sa Taiwan, at ngayon, nandito na ako sa Dubai. Inaamin kong hindi ako nakapagtapos ng aking pag-aaral, pero malakas ang loob ko, kaya ako nakapangibang bansa. Pero karaniwan na siguro sa mga tulad kong masasabing no read no write, madaling malinlang. Sana'y mabigyan din ng pagkakataong maisadula ang aking karanasan. Sa'yo, Manette. Gusto ko talagang mag-abroad. Gusto ko rin yumaman. Pero wala talaga akong panggastos. Tanya,
Ilan na ba sa ating mga kababayan ang umunlad ang buhay dahil sa pangingibang bansa? Kaya kung bibigyan ako ng pagkakataon, hindi na talaga ako magdadalawang isip. Sa totoo lang, gusto ko na ring mangibang bansa. Ano pang ginagawa mo? May mauutangan naman ng tatay mo, di ba? Iniisip ko, paano na kaya ang tatay ko kung papalarin akong mangibang bansa? Ikaw naman, kung magsalita ka, parang nag-iisa kang anak. May mga kapatid ka naman. Kayang-kaya siyang alagaan, di ba? Kung magkaroon ka ng pagkakataon, huwag ka nang magdalawang isip. Sayang ang pagkakataon, Manet. Kakausapin ko muna si Itay. Aalamin ko muna ang opinyon niya. Manet, anak, huwag mo akong isipin. Kung ano ang alam mong makabubuti sa iyo, abay gawin mo. Pero iniisip kita, Itay. Sino ang kasama mo dito kung sakaling matuloy ako? Hindi ka dapat mag-alala sa akin. Kaya kong alagaan ang sarili ko. May edad ka na, Tay. Ayoko Manet, anak, hindi ka nakapag-aral dahil sa nangyari sa nanay mo. Pero hindi ko narinig na nagreklamo ka. Mas tinulungan mo pa nga ako sa pagtatrabaho. Kaya ngayon, huwag mo na akong isipin. Pag nagkaroon ka ng pagkakataon, huwag mong palampasin. Pero malaking pera ang kakailanganin ko, Itay. Matutulungan kita sa bagay na yan, anak. Sabihin mo lang kung magkano ang kailangan mo. Ha? Itay? May mahihiraman tayo, kaya huwag ka nang mag-alala. Matutulungan kita pagdating sa bagay na yan. Hindi ka pababayaan ng tatay mo. Si Tatay Ernesto pa. Susuportahan ka niya. Tama ka, Tanya. Pero gusto kong pag-usapan namin ng mga kapatid ko si Itay. Bakit naman? Ibibiling ko si Itay sa kanila. Hindi pwedeng mangibang bansa ako na hindi namin napag-uusapan ng aking mga kapatid ang tungkol kay Itay. Ayokong umalis nang hindi ko sigurado kung may magbabantay sa kanya. Sa bagay. Sana maintindihan ako ng mga kapatid ko kung sakaling mangingibang bansa ako. Sana huwag nila akong kontrahin. Ano naman ang dahilan? Bakit ka naman nila pipigilan? Dapat nga, magpasalamat pa sila dahil tinutulungan mo si Tatay Ernesto. Tanya, sorry sa mga sinabi ko ha, Manet. Pero alam mo, walang utang na loob ang mga kapatid mo. Pagkatapos silang pag-aralin ng tatay mo, hindi ka man lang nila tulungan ngayon sa pag-aasikaso sa kanya. Ikaw ang naghahanap buhay para sa inyo. Sa inyong dalawa ni Tatay Ernesto. Malakas pa rin si Itay. Kaya pa rin niyang magsaka. Kaya hindi ko masasabing ako lang ang nagtatrabaho para sa amin. Basta, walang utang na loob ang mga kapatid mo. Makasarili sila, Manet.
Nakausap ko na ang mga kapatid ko, Itay. Nangako silang maghahalinhinan sa pagbibisita sa'yo dito. Manet, anak, kaya kong maghanap buhay kahit namang ibang bansa ka. Hindi naman ako inutil. Pero mas mabuting pinupuntahan ka nila, Itay, para hindi ka naman magmukhang kawawa dito. Manet, anak. Mahalaga ka sa akin, Itay. Gusto kitang maiahon sa hirap kahit hindi ako nakapag-aral. Patawarin mo ako, Manet. Kung hindi ko lang Hindi ka dapat humihingi ng tawad, Itay. Hindi mo naman kagustuhan kung bakit hindi ako nakapag-aral. Nagkasakit ng malubha ang nanay, kaya naintindihan ko ang lahat. Walang swerte ang nanay mo. At simula noon, napaun na tayo sa utang. Napilit ko pa rin binabayaran hanggang ngayon. Madadagdagan pa naman yung utang nyo dahil lang sa pag-abroad ko, Itay. Hindi bale, anak. Huwag kang mag-alala. Gaya nga ng sinabi ko, kaya ko pa namang magtrabaho. Kaya nasisiguro kong mababayaran din ang mga utang natin. Naubusan na talaga ng ipon ang tatay ko at nabaon pa sila sa utang nung nagkasakit ang nanay ko, Ate Emmy. Elementary pa lang ako noon at yun ang dahilan kung bakit hindi ako nakapagtapos ng high school dahil mas pinili kong tumulong sa aking itay para makapagbayad ng mga utang namin. Ayaw akong patigilin sa pag-aaral noon ng tatay ko, pero nagmatigas ako hanggang sa wala na siyang nagawa at pinabayaan na lang ako. Noong nagsimula akong kumita sa iba't ibang trabahong pinasok ko, naisip kong magiging maayos din ang lahat, pero hindi pala. At dahil sa perang hiniram ng tatay ko, nakarating ako sa Hong Kong, Ate Emmy. Napakaswerte ko naman at ikaw ang naging kasama ko dito sa bahay ng mga amo natin. Ha? Kung hindi ako nagkakamali, 20 anyos ka lang. Tama ba ako? 22 na ako, kuya. Berto ang pangalan ko. Pwede ba? Huwag mo na akong tawaging kuya. Pero halata namang mas matanda ka sa akin, kuya. Oo. Inaamin kong 30 taong gulang na ako. Pero sana, huwag mo na akong tawaging kuya. Gusto mo bang pangalan mo lang ang itawag ko sa'yo? Oo naman. Total, konti lang naman ang agwat ng edad natin. Ha? Pwede ba? Tawagin mo na lang akong Berto. Masanay ka na dahil lagi kitang kasama dito. Lalo na kapag nagbabakasyon ng mga amo natin sa ibang bansa. Anong ginagawa nila sa ibang bansa? Kasasabi ko lang, di ba? Nagbabakasyon sila. Minsan, wala sila ng 1 linggo. O kaya, 2 linggo pag nagbabakasyon sila. Kaya tayong 2 lang ang maiiwan dito. Kaya masanay ka na. Berto ang itawag mo sa akin. Sige, kung iyan ang gusto mo. Berto na lang ang itatawag ko sa'yo.
hindi pa ako sanay sa mga lugar dito sa Hong Kong. Pwede bang magpasama sa'yo, Berto? Oo naman. Yun lang pala. Saan mo ba gustong pumunta, Manet? Gusto ko sanang ipadala ang una kong sweldo kay Itay. Ganun ba? O sige, samahan kita sa pagpapadalhan. Salamat, Berto. Walang anuman. Magkasama nga tayo dito eh. Dapat lang na nagtutulungan tayo. Ay, buti na lang at kagaya mo ang nadatnan ko dito sa Hong Kong. Kung naging iba lang, ewan ko na lang. Wala kang dapat ipag-alala, Manet. Ako ang bahala sa'yo dito. Kung gusto mo, dadalhin pa kita sa lugar kung saan tumatambay ang mga kababayan nating Pilipino. Ha? May ganun ba dito? Mayroon. O sige, isasama kita doon. Tiyak na maraming Pilipino doon ngayon dahil maraming naka-day off sa araw na ito. Sige, pero ipadadala ko muna ang pera ng tatay ko. Manet, ano pang ginagawa mo? Andito na tayo sa pagpapadalhan. Ipadala mo na sa Pilipinas ang sahod mo para makapunta na tayo sa tambayan ng mga Pilipino. Ano pang ginagawa mo? Ba't hindi ka pa kumikilos? Sabi ko, magpadala ka na sa Pilipinas para makapunta na tayo sa tambayan ng mga Pilipino dito sa Hong Kong. Berto, bakit ba? Kumilos ka na. Sayang ang oras. Mas maganda kung makakapunta tayo agad sa mga kababayan nating Pilipino para maipakilala kita sa kanila. Berto, pwede bang ikaw na lang ang pumirma sa mga dapat pirmahan? Ha? Anong ibig mong sabihin? Hindi ako masyadong marunong magbasa at magsulat. Ano? Kaya pwede ba, Berto? Ikaw na lang ang magpadala sa tatay ko sa Pilipinas. Manet, magpapadala ako sa pamilya ko sa Pilipinas. Baka gusto mong isabay na ang padala mo. Sige, Berto. Ipasasabay ko na ang ipapadala ko kay Itay. Tamang-tama. May bilin kasi sa akin si Madam, kaya kailangan kong pumunta sa sentro. Magpapadala na rin ako. Oo nga pala. Hindi natin alam kung anong biglang pinaplano ng mga amo natin. Dahil baka hindi na tayo mabigyan ng pagkakataon na lumabas at magpadala ulit. Sinabi mo pa. Alam mo bang 3 buwan na akong hindi nakakapagpadala sa Pilipinas dahil hindi tayo makalabas? Naipon ko na nga ang perang kailangan kong ipadala. Ako rin. Kailangan ni Itay ang perang pangbayad sa mga utang namin sa Pilipinas. Ganun ba? O sige, ibigay mo na sa akin yung pera na ipapadala mo sa tatay mo. Nang sa ganon, maisabay ko na ring ipadala sa Pilipinas. Kahit ang simpleng pagpirma ng form para magpadala sa Pilipinas, hindi ko talaga alam, Ate Emmy. Kasi nung nag-abroad ako, ang mga kakilala kong tumulong sa akin ang nag-fill up ng form. Thumb mark lang ang ginawa ko noon.
Kaya masasabi kong swerte talaga at nakapangibang bansa ako. Akala ko mabait si Berto dahil magaan ang loob ko at maganda naman ang pakikitungo sa akin ni Berto. Ipinagkatiwala ko sa kanya ang pagpapadala ng pera sa aking ama na naiwan sa Pilipinas. Hindi na ako naghinala dahil binibigyan din niya ako ng mga resibo tuwing nagpapadala ako. Pero syempre, hindi ko rin pinapadala lahat ang sahod ko. May iniiwan din ako para sa sarili ko, Ate Emmy. Hanggang sa natapos ang 3 taong kontrata ko. Mas mabuti sana kung mag-renew ka ng kontrata mo dito para mas matagal pa tayong magkasama, Manet. Namimiss ko na ang tatay ko, Berto. 3 taon ko na siyang hindi nakakasama dahil sa pagpunta ko dito. Alam kong sa mga pinadala ko sa kanya, nabayaran na namin ang mga utang namin. Yan naman ang dahilan kung bakit ako ng ibang bansa. Pero mas mapapadalhan mo pa sana siya kung magre-renew ka. Sayang naman. Berto, natiis mo na ang 3 taon na nagkahiwalay kayo. Hindi ka nga bumili ng cellphone mo para makontak mo siya. gusto ko lang kasing makabayad na kami agad ng utang. Pero siguradong wala ka pang ipon. Mas maganda pag may ipon ka. Kasi pinapadala mo naman lahat ng sahod mo sa kanila, hindi ba? Hindi naman. May iniwan din ako para sa sarili ko. Yun na ang ipon ko. Ha? Yun ang dadalhin ko pag uwi ko sa Pilipinas. Dumating ka na pala, Manet. Tay, bakit ganyan lang ang reaksyon mo sa pagdating ko? Bahala ka na muna dito sa bahay. Kailangan kong pumunta sa bukid. Tay, kararating ko lang. Iiwan mo na ako rito at pupunta ka sa bukid? Hindi ka pa nasabik sa akin? 3 taon tayong hindi nagkita, Itay. Manet, anak, marami akong obligasyon na dapat gampanan. Ayokong matuloy ang demanda sa akin. Ha? Anong demanda? Ay, saka na ako magpapaliwanag. O siya, aalis na ako at marami pa akong gagawin. Buti nga, maayos pa rin ang pakikitungo sa'yo ni Tatay Ernesto. Ha? Alam mo, Tanya, nagtataka talaga ako. Ano bang nangyari habang wala ako? Bakit ganun si Itay? Parang hindi niya ako na-miss. Namimiss ka ni Tatay Ernesto. Alam ko yun. Pero kailangan niya magtrabaho para mabayaran ang mga utang mo. Utang? Wala na kaming utang, Tanya. Nagbayad na kami. Dahil pambayad talaga sa utang namin ang pangunahing dahilan kaya ako nag-abroad. At nakapag-abroad ka nga. Pero ang masama, 1 beses ka lang nagpadala at hindi na nasundan. Ano?
Ano bang sinasabi mo, Tanya? Hindi totoo yan. Hay, naku Manet! Kakasuhan na ang tatay mo dahil isang beses lang siya nagbayad. Dahil isang beses ka lang nagpadala. Yan ang katotohanan. At alam ng buong lugar natin ang nangyari kay Tatay Ernesto. Manet, anak. Bakit ka umiiyak? Itay. Manet, anak. Alam ng Diyos, pinadala ko lahat ng sweldo ko. Pinadala ko, Itay. Ha? Panggastos ko lang ang iniiwan ko tuwing sumasahod ako. At ang konting naipon ko ang dala-dala ko ngayon sa pag-uwi ko. Pinadala ko lahat ang sweldo ko, Itay. Anak. Nalaman ko ang lahat kay Tanya. Kaya pala iba ang tingin sa akin ng mga kapitbahay natin pagdating ko. At ang labis kong ikinalungkot ay ang kahihiyang sinapit nyo at ang muntik ng pagsasampa ng kaso laban sa inyo dahil sa mga utang natin. Ano bang nangyari, Manet? Bakit minsan ka lang nagpadala noong nasa abroad ka? Pagkatapos nun, wala na akong natanggap mula sa iyo. Napakawalang hiya talaga ng Bertong yun. Ano? Sinong Berto? Iyan ang nakasama ko sa bahay na pinagtrabahuan ko sa Hong Kong, Itay. Ha? Hayop siya. Linoko niya ako. Napakawalang hiya niya. Ikinuwento ko kay Itay ang lahat ng nangyari habang nasa Hong Kong ako, Ate Emmy, at naunawaan naman niya ako. Malaking halaga ang nakuha sa akin ni Berto dahil hindi pala talaga niya ipinadadala ang pera ko para sa Itay ko. Hindi rin ako naghinala dahil gaya nga ng sabi ko, binibigyan niya ako ng resibo kapag ipinasasabay ko ang padala ko. Gusto kong magreklamo pero wala akong magawa, lalo na't hindi ko na nakontak ang walang hiyang si Berto. Balak ko sanang bumalik sa Hong Kong pero pinigilan ako ni Itay dahil baka manganib lang daw ang buhay ko. Pinayagan lang niya akong mangibang bansa ulit noong pumunta ako ng Taiwan at noon lang namin nabayaran ang aming pagkakautang. Gaya ng sinabi ko, Ate Emmy, pangatlong bansa na ang kinaroroonan ko ngayon. Dahil sa mga naranasan ko, natuto na ako. Alam ko na ngayon ang ginagawa ko, lalo na pagdating sa money remittance. Masakit isipin na nawala ang pinaghirapan ko ng 3 taon. Pero sabi nga nila, 2 lang ang klase ng tao sa mundo. Isang manlilinlang
at ang isa ay ang nalilinlang. Ipinasa Diyos ko na lang ang lahat at masaya kong ipapahayag na labis-labis pa rin ang biyayang natatanggap ko sa kabila ng kasalukuyang pandemya. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Manet. Manet, ang hirap ng naging karanasan mo. Napakatibay mo dahil kung sa iba nangyari ang naranasan mo, baka hindi nila kayanin. Pero huwag kang mag-alala dahil gaano man kalaki ang halagang nawala sa iyo, naniniwala akong mas marami pang biyaya ang matatanggap mo dahil hindi ka pababayaan ng Poong lumikha. Panatilihin mo ang pagtitiwala mo sa Diyos dahil hanggat nasa tabi mo ang Diyos ay walang makatatalo sa iyo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa, Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay, nagbibigay kulay, mga